So guys, ayun na nga. Ito guys atin ako hang niya. Ayan. So uwi na tayo. Kakainin natin to guys. Babala tayo ngayon. So what's up mga pare ko? Good morning, good morning. Ayan guys. So dahil may nag-ani dito guys ng pinya sa ano natin, sa malapit sa atin. Nag-ani sila kahapon ng pinya. So syempre pag nag-ani ng pinya guys, nandiyan yung kung tawagin ay mga buraot. Yung mga hindi na ano, yung mga reject. So guys, pupunta tayo doon sa pinag-anihan dahil marami pa tayong makukuhang mga pinya doon. Actually, hindi ako mahilig sa pinya dahil maasim yun. Bawal sa akin ang maasim. So, ito mga bata, mahilig sa pinya. Kaya, mangunguha tayo kahit medyo mga ganyan na lang. So, maliliit na kasi yun. Hindi na yung binibili sa Maynila. So, tayo guys ang pupunta doon ngayon para manguha ng pinya. At syempre guys, kasama natin ang pare ko. Syempre ang ating cameraman ngayon, si JC, dahil walang kwenta yung ating cameraman. Mali na yan. Ayan po siya, tulog. So ayan guys, kawawa namang istorbohin. So pupunta tayo sa pinyahan. So tayong tatlo lang, tara. Ganda guys ng pinyahan, no? So bagong tanim lang guys yung pinyahan na yan. So yung aanihan natin ngayon, nandun lang, oh. So mangunguha tayo ng mga buraot. Tara. Ayan, actually guys, andito na kami sa sa pinag-anihan ng pinya. So maghahanap lang tayo guys ng mga tira-tira dahil maraming tira dito guys. Mga kung tawagin ay buraot, hindi na binibili dun sa hindi na binibili ng bayar. So ito na yun, dito na tayo guys. Ayan, ayan guys, ito yung pinyahan pinag-anihan. So makunguha tayo ng pinya guys. Okay, so ito na yung pinya, ayan sila dito guys, yan. So maliliit lang talaga siya. Pero yan ayun, simulan natin din. Maliit nga lang, pero ayan guys, di ba? Nagabo doon, balo. Saan pa? Ano si gagat sa natin? Mahanap ako dito pa. Sige. Ito pa guys, Ayan guys. Sobrang liliit nga lang. Ang cute, di ba? Yan. Mayroon tayong nakuha medyo maganda ang size. Ito pa guys, So maganda ang size. Yan pa guys, So ito pa guys, Yan, Madami yan guys. So isa natin dun. Ayun. Ito pa. Ay, burok. Sukat. Aray ko. What? Okay na pa? Aray ko pa, naka-video na po to. Aray ko, yung kilikili ko. Ba't naman mo kasi to? So guys, masakit. Masakit guys, hindi.
Uy, nakapajama ako, oh guys. Pajama ako. Tagus ang mga tumik. Hindi lalak to. Hindi. Ba't ba ako bumabalik? Ha? So guys, ang init. Ang init guys. Yan po yung pinano. Yan po yung si Papa. Yan po si JP. Papa, laki! Laki! Ito po! Ay, bulok. Pag-is. Binidyo ako. Hindi yan! Ay, bulok. Oh, laki naman yan. Bala. Aray ko. Ayun po si Papa, guys. Kukuha po ng pinya, guys. And ayan po si JP. Natinik po. Kinukuha po. Oh. Wow. Laki mo. Aray ko, natitinik na ako. So, ayun, nakabilad po kami, guys. Ibig nagpitas. May karabaw. So guys, ayun na nga. Ito guys, hati na ako ang pinya. Ayan. So, uwi na tayo. Kakainin natin to guys. Babala tayo ngayon. Yan, yan. Ayan, dahil may tulak, diba? Oh. Ayan. Ang dami natin nakuha. Mga harikoy. Oh. Nangkain pa so. So guys, tara, tingnan tayo. Dahil marami tayo na kompinya guys, oh. Libre lang ito dito sa Bicol, probinsya. Guys, ito ang aming nakuha pinya. Gulpe, oh. Yan oh. So, hirap, pahirapan lang guys makakuha. Wow, laki ah. So, swerte tayo dito, may isa tayong malaking nakuha. So, ngayon mga guys, kakain tayo ng pinya. So, sariwa-sariwain guys, bagong ani. Yan. So, actually guys, marami pa doon, marami pang bunga doon. So, siyempre nakakasawa lang tinan dahil gulpi. Kung nakita nyo naman kanina. So, ngayon guys, babalat tayo dahil try natin ang lasa ng bagong aning pinya. Ayan guys. Okay. May sugatan na. Opo. Tanggalin mo yung mata. Ayoko nga. So guys, ito na yung pinya oh. Fresh na fresh. Kap. So guys, di na ako naglagay ng asin kasi bawal sa akin maalat. Pero sobrang tamis. Sariwa-sariwa. Hop. Happy ba? Guys,
Dito na ngayon guys sa probinsya. So yan guys. So ayan, napatakam namin kayo sa tamis ng aming inani guys na ano, pinya. Ayan o. So, sa matamis. Sobrang tamis niya dahil bagong ani lang siya. Ayan. So guys, ayan. Kung bago lang kayo guys sa channel ko, please Don't forget to click subscribe. mual ka pa. So guys, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.